3, 2, 1. Ada artis tayo dito po sa Rubio. May katay ng Makan tayo kagsunan ta kante. May ang manante niyo 60. Uy, Dakdal ko kumilom na. Ayan. Ayan na tayo, naimbangal daw. Anya, di ba nagdayaw managan mo? Esmeralda. Wow, Esmeralda. Uy, Esmeralda. ang bunstar Esmeralda. Tapos kung may gold mo niya, makaasim mo ginapukawa. Dati Esmeralda, mano, tinawon mo. 16. Wow, nagsapa ka nga nalungtutan. Naglabas ako ni 16 na nga nagkasama pa. Di kami nagmarmara sa bakala ka nga. Ay, anya trabaho ni Auntie Esmeralda? Tagapukol. Wow, tagapukol. Nautog di karkarma ni Esmeralda. Tagapukul ka no. Tagapukol. Isipan natin pagpagkalam. Tagapulot. Tagapulot. Ay, karamamit ka tagapulot. Tagapulot. Ito'y pasurubyaw. Nahimas mo ti tagapulot na. Nagimas. Ang tingnan mo manarong na nagawin ka kuman. Mga takto na sumarunong may ka may dito. Oh, sige. Tata, ang pili ka ti partner mo. Agayap kami ti lalaki ni ata ti talo nga lalaki ni kami. Ni Dudong, ni Dano, kinay Ben. kini po, upa. Upa ta ka ni Dundor. Ama kayong tuyan. Oh my God, to yan. Pagpilyon na ka no, sinuti kaya ko kinyan. At dapay asawang antay na biyagpay. Nabiyagpay mo. Naanak to isuna. Kano mamatay ka no? Anak to ni... Ayaw ba? Ayan na to ka raw. Yan, nakakalubong. Alam niya na nakalubong. Ayan na to yung asawa niya. Ay, anak dyan. Lahan ka, nakamadalakan, hindi ka ganun ni Bako mo. Huwag tintilong nila. May tinurutan lalaki. Baka yung tuyon na. Ay, pakilala na kayo. Baka tuyon dong. May katoy dundong. Ni Dano, ni Pong, kinidundong. Nabakot na kita. Nabako, pagpili ka. Pili ka mo sino ka kinyada. Kinakaman niya. Say, makan! Nisang anak ka lang, Ben. O, Pili pili ka ka. kita. Tiltilon ah. Wow. Nalain kang pagkal ko na. Una. Oo. Pagpili ka. Oo. Tata, ipakilala mo suna. Ayan. Suna ni Don. Ni Po. Iya trabaho ni Don. Ikan, inibed. Di trabaho na. Datoy, kwa na lang aqua. Repes. Repes. Datoy mo, killer. Hitman datoy. At tatakaw. Tapos datoy drug lord. Pili ka linyada o pa. Pili ka kinyada. Masin. Kaya ito dyan tatama. Kaya tatakaw. Nahilig ka mo ti video champion tiya. Kaya mo ganti po Pwede ka. At tatakaw. Isura ni Dan. Ni Dano. Tangtani mo malungkot. Iso na ni Dan. Dantani nga malugtog. Dan. Ang pakilala ka mo ito na. Taan ni Esmeralda ni Dan. O, shake hands kayo. At time, daratuyak pa lang. Kalakbay. Ayan, takol datag din. Uy, takot datoy. Magano na ka, bro. Mabirong ka nita. Ayan, nato yan. Oo. Hindi ka mag-gina kayo. Ay, ako rin kay pakampano niya ramitin tayo. Di ba kaya mo tagpagkapagkaw? Wow, sige. Saka, no inya, tinaramit ko ta party ta pagbagay, isumat na rami kang di party di pagbagay ni Dan. Ah? Wow. Nung inungwang ka, umwang mo. Wow! Pati nungay nga pagdating mo, ditaw. Tanong ka umwang mo, yung umwang. Wow. Natayaw. Ay, sige, action tayo. Kansyon maestro. Ito mama di ima na aga. Ako ningas kayo ta. Adaw kay takulambot ko no rabi. Maestro, aso. Yan. Napalag na pasyan, hindi bakot. Napalag na pasyan, hindi bakot. Napalag na pasyan, muna na ay Dano, tumalong ka. Tumalong ka, ito'y Esmeralda ka ang tungawan ka. Uy, ulaw. Tungawan. Ako rin na inisip dati aras. May kapaligaw to. Kalo ni Bet, kita anggal na. Di pa. Dito. Ay, dito. At tuwag kayo. Ikaw kayo, duwa kayo. Duwa kayo.
Atapay kayo. Ay, makabali sa mula ng tanaw. Kas kasamanin sa naman ditaan tayo. Kaya sige. Dito tayo. Bigyan kan. Dato yun. Ano na? Nagmay ka no? Nagmay ang pagbuya buwan niya. Awan na malos pinggi kan. Isunod ng bago. Ng buyabong Para sa kata para pagkon. Piranda. Dato yun. Ay, sige. Inig ka makulo. Makita na di pultak na kano. Sige. Inig ka makulo. Katong ano na yun maya? Ay mababaina. Inig ka makulo. Ay mababaina. Inig ka makulo. Kunana. Si kakano mo nang ibaga. Di ko na di kansyon inig ka makulo pan yung magwagwagan taulaw. Inig ka makulo. Kunana. Neng, antay, nag-loading ka na. Ay adayo ka pa, ay ayatan. Inig ka makulo. Ay nababarina. Stop! Inyati babati ulo ni Ante Esmeralda. Muging. Muging. Hindi ka muging. Hindi nalanit, Ante nalanit. Kung nasa kantay, kas. Mayang mo, tajikin na mga tapa, napatan muging man. Inig ka makuling. Ay mababalina. Inig ka makuling. Ay mababalina. Inig ka makuling. Muna na. Ay agay ka pa. Ay, aguray ka kayo takinurusang tatamungin ka. Tamunat bunyak ka ano. Inig ka makuling. Ay mababalina. Inya ti baba ti buging ni Ante Esmeralda. Agong. Ikatong mabibig data ang chokos mo taba ka mapisit ko. Ito. Inigamak agong. Bayaan niya ako na. Napangkanak kutikot siguro di siya. Kapin na. Ang utong man, tagpaiso. Naangsan ka talaga. Punasan. Napangkanak sukil di siya. Punasan. Punasang tanaw. Punasang pitugon ka tawa lang sabat takita. Punasan. Punasang. Dito na may meto pag punasan dito. Ay ko, kinugul. Sa tawad naman naratante, panay ko lang. Kapit na kinugul mo. Ang utang na bang lumanan. Ang utang. Agad sa tatay pala bigat ako, gagawin ng kaukaw. Ito agong. Ang sir. Hinig ka. Ay, kaya mo mouth. Nyapay ko man. Apa yang anan sa takapi mau? Mamatay. Ada pa pangulo. Nagdayas ni Bayabas na tayo. Hinig Ikaw ang agong. ako nga kadugdugdong. Hinig ka mag-agong. Ako nga kadugdugdong. Hinig ka mag-agong. Tula na. Kaya sa'yo ka kaya to. Hinig ka mag-agong. Ako nga kadugdong. Di man kayo pa yung bukinatin tatagong ko. Inya, di ba bate agong ni Ante Esmeralda? Teammate. O, di na teammate. Inya, ti English, ti teammate. Chin. Ang apay nagtangan. Ang atsyent English na titine. Nangay. Frozen. Kasi ano nga pusan? Baba ti baboy. Hindi na baboy. Inig ka magtingin. Ay mababalina. Inig ka magtingin. Ay mababalina. Inig ka magtingin. Kuna na. Ay adayo ka. Inig ka magtingin. Ay mababalina. Dato yan. Inya di ba ba't titimid mo? Barokong. Amo kay titenggal, barokong nanakaos. Ini gamang tenggal, ay mababalina. Ini gamang tenggal, ay mababalina. Ini gamang tenggal, kuna na, ay alam mo ka.
si kang pasimulo kasuling kita. Ako na narami kulas to, pati na pa to. Inigamak tengah kurana, ay ada yung kapay ay ayat. Inigamak tengah, ay Sakit pagaya mo ba? inyati mabati tengah. Baru, enggak. Baruko. Tumating tayo baruko. Ay sus! Madaanan na natin pagbibiyag tubig. Ay nagtungkungela! Nagtakal pati, bubs natin ah. Niya kasi kaadap na gano'n. Wow! Kas na papaya. Mayat mo nagpayabay gisusunan og latoy. Ibang tamo nga may ibang layan na. Wow! Hindi tayo baruko. Noon niya, kinaramit ko, tamarukong man yan, ang kamarmarit kababayan. Wow. Isumat karami kang di marukong ni Danaw. Sige. Inigamang barukong ay mababahinan. Wow. Inigamang ba... Ay, nalang siya. Manang nagdudo ditaw. Manang nagdudo. Talo. May kapat nila kayo na. Inigamang barukong ay mababahinan. Yaman pa yaman. Inigamang barukong mura ay alayo kapay ay ayat. Inigamang barukong ay mababahinan. Ah! Nakukwang! Malaktak ka mo, mapanaw. Nakati ko mo bitangay! Nag-imar mo yung panagramas na uray na singgar. Basta takla Kaya panasong parusukan tarupa. Inyati ba ba? Di barukaw. Chan. Chan. Datoy kastoy. Yan. Chan ang chan dato. Nung manatiisan nagsakit. Ruso. Inyangay mo English ti Ruso. Dasal. Ay, ako na. Mula. Indasal. Kapit ang indasal. Oh. Ang Oh. Paro. Oh, dasam. Dasal. Oh, kahuli. The Holy Spirit. Tinig. Timid ang talaga. Timid ang Hindi timid. tayo indasan. Tinigasan. Inigamas indasan ay mababahinan. Inigamas indasan ay mababahinan. Inigamas indasan ay alayong kapay ayat. Inigamas indasan ay mababahinan. Animal kayo, indasan, di pagtutungtungan, tatamot ubod ko, takamupot ka lang. Injati mabati indasal. Nyangan. Dati niya dyan dati ko na Dapat ako dati- kanila. Di puso. Puso. Pakita mo di puso mo ingay. Jai. Di puso mo. Wow. Nanagruket. Nagadubot ti tutututo na. Dati doon nga, dati buhok nga, dati tawag dito isuli, karog. Apit na karaw. Karugtong ng bulbol. Aditi tayo di puso. Kita kamutin niya. Wow! Apa yan? Programmer. Kas lawomok ti pirpirro kasi ka. Nagsisibat. Inigamang puso ay mababahinan. Ay, karugtit ka. Apa yang hebat tadi ulo mo kataos tiko-tiko ko mo. Hindi mo makikataraw. Inigamang puso ay mababahinan. Inigamang puso hulala ay nadayo kapay ay ayat. Inigamang puso ay mababahinan. Inyati babati puso. Datani, nasakit naman kay Sisbuka. Puso. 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 Kay nante, Esmeralda. Puso, may sadangan lang Kadaan mo dati ba ang kiriting sa halos kong balunggaw. Ay, sa lugi ah. Apaya. Asawa ka. Ang bayan, pupak mo natanta. Ay sus, at Esmeralda. Nabakit mo na Ang kamatanagan tanidaan mo ngay kukuha man nagpanigaw. Kita tayo hindi. Puso. Inigapat puso. Ang naman tayo, ulo na. Baka mapag-ilang. Ay, na! Babahinan. Ang naman tayo, ulo na. Inigapat puso. Ay,
Kiktutan! Inya di babati pusaw. Dati nagpautan ti dua nga sila. Kasunod ka na? Dati ni nagpautan ti dua nga sila niya tawag mo dito. Amo. Inya Natanay ni data pindang pinaw. Pindang. Pindang. Tata pindang. dati mo rabong. Ang kabagayan. Ito yung mga pindang. Na tuyak sulay. Sige ka, banbangin Ala ka nga siya ti mga puti kas na ako binaboy ni tananay ka. Ito yan. Lalay ng ma. Samahan siya. Sige na kaya ako. Hindi ka ba? Sige ah. Ante, baka kumaganda ka. Ang ako magkaka ka. Awang ipan nagda. Ada may mesa. Adali. Pula ka ko. Alay, natal. Ang mga pustisaw. Talaga may salaw. Ayan na panta, G, baba. Winaji nga tao, winaji igay. Igay. Diigit ka naman, tingin po na baka naka-retainer pa. Natal. Ikaw, ilaya mo. Tika mo ang taste, Miralda. Antay, nay, paano ka daw matik nga nakikita datan, hamo pat katultulan nga pakatugol. Guys. Han, si kalatan. Si Kaalay, ilaya mo. Sige lang na siya kung lang din makinapang itadamdam marabis. Tapos na, naditin mo ka. Wah! Kininamot ko na, kininamot ako eh. Hakaw! Sige! Alay! Hakaw! Sige. Inig ka ting. Inig ka na tayo. Apit nga, ito din na makotong pipitaw. Sige. Alwata baka... Siyempre, tao ito din kinilakay ko, di ka ito manipipitaw. Alwata baka matibag mo kang kapiba. Kasla na makabiringan ko kapitik na. Inig ka Aguray na ingay. Apaya. Nabasa. Nakatungod kayo. Samahan mo ako. Ako yung yung kanya ka ng sex. Samahan mo din na. Nyaman na mo na. Anyaw na. Magpagat ah. Okay. Sige, ilaya. Inigama. Sige, iunag mo. Inigama. Kanibal ka nga bakaw. Tulo ah! Magsilo sa kaw! Dahil dugtog mo. Ay, naglulo na dilikot ko doon ang taigay. Kita igit. Ani kapong no, ayan na dyan dati abong na. Ay, eksakto ka na. Sige. Inigama. Ingin dito yan. Animal ka lang ang dati ka, bakit di ka utang? Sige. Nasakit mo ti angaw mo sulit. Inigama. Ay, nakikayat ko na daw. Kasi na. Ni, at tigil-tigil tayo mamantis, Miralda. Apa yan? Lumalpas ka kami nga agsok eh. Hanggang pupugkaw ka mapasma. Ay, bagay. Ang mula-unay mo takay, kaya mo mo, naputang tiba ka takwam. Ay, mo sa'yo, antay. Ang mula-unay pakpakilan ha. Basta, ang pakpakilan ka ng mga violet. Lulito. Duwang ako. Duwang hotdog. Hindi nga sure, ang hotdog dali, ang battle. Okay. Tinig ka ba? Tingnan. Idano mo kinidanaw. Basta. Hilig ka magtingnan. Ay makapal na. Pagaya mo nga! Higay ka! Kapaya! Tsaka umapalag mo. Inig ka magtinga ay di makatalna. Inig ka magtinga ay di makatalna. Inig ka magtinga ay iwan mo ang. Inig ka magtinga ay di makatalna. Inig ka magtinga ay di makatalna.
tenga ay di makakal na. Di ka makita mo na lang, iwan ko ang may kalwa. Hindi ka makitenga ay nagtutot ka na. Ay, nagtutaw. Nagtutot mo na. Ayan! Narinaw! Masaya! Masaya. Pumayat na ta lang, pumayat ang tinga makaigong bakit dito. Confident kami na muna nga baka. Salamat ate, palakpakan Palakpakan ate tayo pa natin Esmeralda. ang Esmeralda. Thank you so much, Tano. Ayan, damdamante. Ayan, damdamante. Masilip ka kanyang kadamdaman ni kalendaryo, nalipatan kami. Well, ayan. Sampay tayo nalipasan ng hindi at hay kamapay ni YouTube video tayo. Taningan ti camera. Ayan. Ano ang damang ti representative iti Pusurubyo iti YouTube channel ti Sunay Ayan, once again, ate Esmeralda, salamat. Tamay sa ka, nagparagsak ka na kami. Ang tatangal daw. Ayan, kunting katahimikan lang po pang madayaw ni Ate Esmeralda na itulog men. Dahil ti makayat apo nga makipagtulog, ijay kayo laang liko. May ate reception mo nakakita rin. Cater ka. Maya. Naka-red carpet ka. Eh, Dilunita, no, ata di kaya mo nga ibaga, agpatpatagilip ka laang kamalagpuputin kami. Ate Lunita, aming nakasapulang Ipabalong me. Datay kay kaya mo ka pabanglo, ipabalong me. Kung tanda ti ulos, medyas, tamo di kang aglam me. Ingat ka di pa ka na. Kung sapay lang kumantin Lunita, tanasayati pa kay karya. Tayo. Eh, lisyan nyo tadakos na may sagay. Ay, tulog ka na kung Lunita. Agayan ka mo natin parang may tanaw. Ay, kabagyan ni Juan, Lunita. Ay, Esmeralda. Datay magkuha manok. Esmeralda. Ay, tayo, itulog tayo ni ating Esmeralda. Go. Kaya, Aka na partak ata ka. Ang mga pataray na ito'y magbag na tayo. Hindi kita. ay, na Lunita. Ay, utog nga di ka na ipapas, Lunita. Isumat na. Ay, Esmeralda. Narusit ka ba na? Ano ba? Ay, na. Alay ka ng Esmeralda. Sapay lang kumatala saya at ipakay kariya. Alright, ayun, thank you so much, Ate Esmeralda. Agsubli kami pa apo damdaman kami pinagaw-awin. Pagkakadwa tayo pa apo bingga na 3 o'clock. Ayan, palakpakan tayo ng tingasulay. Kasama kiningin! Salamat, Name back, hello. Always